guys, nagbabalik kami ni, anong pangalan mo ulit? Gerald. Ayan, si Gerald. Siya yung, si Katiwala to, ayan. Siya yung ano kasi dito ni Kuya. And pinagpaalam ko naman kay Kuya kasi medyo wala pa naman masyadong customer. So, ayan guys. Ipakita mo sa akin ngayon yung mga damit. Tsaka itong mga to kasi hindi naman namin lahat ipapakita sa inyo to guys. So, mas maganda na pumunta kayo dito sa Maytal House para matignan nyo kasi kaya nga ukay-ukay. Ibig sabihin, uukayin mo talaga lahat. Kasi guys, ako, may nauukay talaga ako mga branded. And mura na dito kay Kuya. Most of yung mga binebenta niya is mga Celine, may mga branded talaga. So, ayan guys. Papakita na namin sa inyo in 3, 2, 1, let's go! Ipapakita na ni Kuya Gerald. Dito muna kami sa may mga pants. So, eto, anong ano nito? Ito. O katulad nito yung mga CK2. Uy, CK2 guys ha. So, kung matyaga lang kayo mag-ukay kasi nga ukay-ukay, di ba? May mga branded yan. Magkano to yung mga tulad yan mga XL yan, no? Mga 36 size 480. Wala na kayong talo doon, guys, kasi di ba may mga BNY pa dito, no? Meron din. Yan yung CK. Ito mga panglalaki to. O, dito naman sa ano, mga pangbabae. Hindi ko nga lang maipaano sa inyo guys kasi ang pangbabae dito. Dito no. Ay, ito, mga pants na ano to. Kuya, na-api ni oh. Jogging pants yan. Ah, mga jogging pants. Ito yung mga pang-OOTD ng mga mahilig mag, ano, kikay-kikay. Magkano dito sa OOTD? 280. Uy, mura na yun ha, sa online. Pag nag-o-online, nasa ano yan eh, 350 ganun. Dito naman, ay, dami mga, ayun, ito naman guys, yung pantalon na pang babae. Uy, bet ko to. Wala kayong mga high waist? Katulad ng suot ko, oh, high waist. Ayan, magkano dito, deep yung size? 280. Uy, 280 lang, mura na ha, kasi sa ibang online, nasa 350. Bibigyan ka man ng tawad, 10 pesos, ganun lang. Pero kay Kuya, anong sasabihin nila pagka ano? Para may discount naman sila. Punta lang sila. Oo, basta punta lang kayo dito guys. Ay, eto oh. Abercrombie. Magkano dito? Ano no? 280. Ay, ang cute nito. Ganito yung mga size oh. Ay, ganito yung mga ano ngayon, yung mga trendy, ganyan, di ba? Yung mga trendy na mga pang girls. Yung mga kikay dyan. Marami dito guys, mga pang OOTD. Kung kita nyo yung ano ko, yung vlog ko nung nakaraan doon sa kabila, in-invite na dyan ni tatay mit ajay. Matanda. Ay, nagaduti viewer ko dyan. Nagadog damdamag na ina nga. Ijay, nagaduti customer nga na ipatuknit lang kanya da ijay. So, ayan, nag-Ilocano na kami guys. Ilocano. Mahirap na kayo mag-Tagalog. Mahirap na kasi. So, ayan. Sabi ko nga sa inyo, hindi ko maipapakita lahat. Uy, ang ganda nito ha, pang office. Magkano dito ulit? 220. 220. Oh, 220. Ayan oh. Oh, plancha-plancha lang to. Kahit di nyo nalabhan. Kasi ang linis, malinis dito kay Kuya. Yan lang. Ay, ang ganda naman ng dress na to, yung mga trendy na dress. Yan, 280. Magkano dito? 280. 280. So, ayan, nandito na tayo sa mga dress, guys. Sobrang gaganda ng mga pang-OOTD dito. Katulad nito, oh, ay ang ganda. Ay, pang ano naman to? Pantulog. Yan, pantulog to. Meron silang mga blouses dito worth of 149, no? 180, no? Ay, doon pala sa kabila yung 149. Pero mas maganda kasi to. Uy! Gucci inspired to, ha? Di ko kasya to. Magkano dito? 280 only. Gucci ba to or yung ano, no? 280. Ang gaganda. Ganda ng mga design and lalo yung tela. Kaya medyo price. Ay, ang cute nito. Ay, ang cute naman nito. Magkano to? 280 again. 280. Million clothes. Pero ang ganda ng ano niya ha, tela. Ganda ng tela, guys. Di ka natalo dyan, di ba? Ito rin. Ganito kasi yung mga ano ngayon, yung mga trendy. Yung mga uso ba? Inspired ng ano to, oh, yung mga animal. Yung mga mahilig sa mga ano, print ng animals. Ito naman, ano siya,
t-shirt dress. Cute. Gaganda. Yan may ano doon, may customer. So ayan guys, dito naman tayo sa, ito yung mga jacket ni Kuya. Yan, punta tayo dito sa may jacket ni Kuya. Ito oh. Ito yung mga jacket. 'Di ba? Sobrang kakapal niyan, para tayo nasa ibang bansa talaga. Ayan oh, cute. Manuman ate jacket mo, Deng? 480 pang lalaki. 480 yung mga panglalaki. Tapos agito yung pang ano? Pang babae, 380. 380. Sobrang dami, no? Magkano discount nila dyan pagkano? Depende kay boss. Oo, kay kuya kasi nakasalala yung ano. Pero sabihin nyo lang yung pangalan ko dyan. Baka maka-discount kayo ng 5 piso o 10 piso. So, ayan. Pero mura na kasi yan, guys. Yan. Ganda. Hanggang dun, ang dami. Sobrang dami. Sa mga t-shirt. Magkano yung mga t-shirt nyo? 189. 189. Pero branded yan, ha? Hindi naman yan, ano eh, basta-bastang. Ay, tsaka yung tela niya. Makikita mo naman sa mga ukay, yung tela talaga. Meron daw silang ano dun, guys, sa mga naghahanap ng pantalon na Levi's. Mahal yan na sa mga online. Si Dagol daw. Uy, ang cute nito, oh. Yung mga mahilig mag-fashion dyan. Luwag dito. Punong-puno si kuya ng mga ano, oh. Yan. Magkano yun yung jacket na gano'n? Yung colored? 680. Anong brand yun? Adidas lang. Adidas. Ang cute nun, oh. Siguro ititela na dati igig, di ba pang babae ata na titela na parang ano yung nagjagjaging ka? Anong tawag doon? Inspired Puma yan, di ba? Ito naman yung Adidas, guys, yan. Ay, yung isa, yung Puma. Cute nun, oh. Ano ngayon? Anong oras kayo nag-open? 9. 9 o'clock. Ano oras kayo nagsasarado? 9:30. 9:30. Pero depende naman pag, halimbawa, may customer. Maraming tao. O, mga 10 o'clock, ganon. So, mostly, anong oras sila pupunta dito sa store? Yung ano talaga pag nag-open kayo. Halimbawa, ano, yung arrival kayo, tapos, halimbawa, dagsaan yung tao, ganyan. Pag nag-new arrival, ganun, may dagsaan. Medyo mas, ano, mas maaga, no? Mas maaga. Oo, Plus 8, ganun. mga 8 dapat nandito na sila, no? Para mapili nila yung mga kung ano yung gusto nilang ano, kasi pag yung arrival, di ba nagpipintas? pinakita ko na sa inyo lahat, yung mga bags, yung mga shoes, yung mga dress, pants, lahat dito nandito. Halos lahat is yung mga branded. And basta ukay lang kayo ng ukay kasi marami talagang magaganda dito kay Kuya. And yun,
Inuulit ko, dito lang to sa may Jaka Plaza. Harap po siya ng Ropali. Landmark nito is kung mapapansin nyo or yung kung maano nyo, yung Uniwide dati is ano na siya, SNR. And then, ano lang, lakad lang kayo sa may Jaka Plaza. Yun, ano lang, harap lang to ng Ropali. Dating ano to guys, dati siyang bangko. Pero ngayon, na ano na ni Kuya. And ito na yung store niya. Tingnan natin yung price. Oh, nandyan na kasing price na. Branded pa yung bag na yun, no? 480 po. 480. Pero ang ano, mayat DJ hardware na. Saan na yun? Ay, may ganyan pala siya. No coffee. Tanong ko kung magkano ito. Kapag katawa ka. Bakit katawa lang kanya? So, ito talaga yung may-ari, guys. Ayan. Katawa. Siya, yan, may mga ano na dito. Naiya yan na si Kuya. May mga ano. Alam nyo guys, konti pa lang yung ano ha, pero pag hapon, dagsaan talaga dito. Nung pinakauna kong ano, pumunta dito, ang dami, sobrang dami talagang mga ano. So, ayan, ako na nga magsabi. Oh, ito na. Ayun, Talaw Fashion House. So, ayan guys, i-interviewin ko pa kasi si Kuya doon. Bye-bye na, Kuya. Thank you ha. Bye-bye. Thank you po. Ayan guys, sa mga viewer ko dyan and especially sa mga taga Paranaque, meron pong bagong bukas dito guys. Malapit lang to sa may Jaka. Pwede nyo pong itanong sa jeep kung saan po yung Jaka Plaza. And pagbaba nyo or dito kayo sa kabila, tapat lang po siya ng Ropali. And dati po itong bangko, no? Dati po itong bangko, rural ata yun eh. Basta, yun. And yun, nabili na ni Kuya dito. Anong pangalan ng ano mo ulit? Talos Fashion. Ayun, Talos Fashion House. And Kuya, tanong ko lang dun sa kabila kasi 'di ba doon ako nagvlog. Maraming na ako napuntang customer ko doon eh. Anong ano 'yun? Sa inyo rin hindi na, no? Sa inyo pa rin daanin na 'yun. Oh, so hindi na. So, yun guys. Dito talaga ako nag-vlog kay Kuya kasi mabait yan, Ilocano yan. Guys, yan, mga hapon, marami na yan, dagsaan na yung customer ni Kuya. So, ayan, isa lang yung nabili ko kay Kuya and kasi nag-vlog ako. And anong oras na guys, pupunta pa ako sa school para magsundo. So, ayan guys, thank you so much for watching. I-invite mo anyamit yung may-ari dito. Mayayain. So, ayun. Dito lang sa may ano no, Jaka Plaza no. Of course. Yes. So, English na siya ngayon guys. Of course, why not? So, ayun guys, thank you so much for watching. Thank you Kuya Gerald. Bas, anuhin nyo to ha? Ang tawag dito, panoorin nyo. So, ayan guys. Thank you so much for watching guys. And comment lang kayo kung ano pa yung mga gusto nyong ukay-ukay na ating pupuntahan. Hi, Tay! O, diba? Thank you so much for watching guys. Bye! Bye, Kuya! Bye. Bye-bye po.